What's up mga kamoto? JT here and welcome again to my channel. Good morning sa inyong lahat. It's another day vlog. For today's video ay i-unbox lang natin tong mga pyesa na dumating ngayon. Napansin nyo doon nakarang vlog natin wala nga pang pares kaya hindi natin na-install. Dumating na pala yung pares niya, which is ito. Kasi ngayon, i-install natin tong auxiliary sa ating motor. Yun, madilim kasi yung headlight natin. Kaya, kailangan natin mag-install ng additional or auxiliary lights. Kaso nga lang, yung problema, hindi ako nakabili ng halo switch. Ito na yan siya guys. Magkaiba sila ng brand. Ayan. Ayan. Ito nabili ko sa Puerto. And ito naman, ito yung in-order natin sa Lazada. Ito PDB, yung brand. Ito naman Global. Sa rating, makita ko na lang sa inyo. Ayan yung rating nila. Ayan yung rating nila. So medyo magkaiba sila sa wattage. Wattage 10 watts and yung isa naman 18 watts. Basta, i-install ko na talaga to. I'm so excited guys na makitang naka-install to sa motor natin. Balot na balot pa sa plastic. Tapos ito yung mga kasama niyang mga bracket. Yung ilaw na to guys is siya naka-clip sa handlebar. Ayan yung design niya. Ayan. Ganyan siya. Ang haba ng wire niya. Nasa ano, nasa 1 meter. So may kailangan lang tayo dito i-modify para maisalpak natin siya ng maayos. So, yun lang yung mga kailangan natin guys. We have wire. Yan. Relay. And then itong mga bracket na to na kasama dito sa ilaw, hindi na rin natin kailangan. And ito yung mga auxiliary na i-install natin syempre. Papakita ko na lang sa inyo yung mga na-modify or kung paano natin siya ikabit, yung mga wiring. And let's go. Install na natin 'to. So, yun na guys. Yan, napagdugtong ko na silang dalawa. Naglagay na ako ng mga extension na wire para sa installation natin. Natanggal na natin yung bracket niya dito. So ready na siya para sa installation. So may mga patay. So yun guys, nakita niyo naman. Functional naman siya. And kailangan natin itong tanggalin. Katulad nito. Bali, parang ganito na lang yung magiging mukha niya guys. Nandyan pa rin yung cover niya, pero yan, wala na siyang bracket. Kasi direct natin to siyang i-bolt doon sa ating, or i-mount doon sa ating air filter banda. Yan na guys, nalagay na natin yung ating, yan na, install na natin yung ating whole eye. Yan na, kabit na natin. Balik na natin tong ating air filter para, yan na, installed na siya. So, inulit ko guys, discarte na lang yan. Depende sa inyo kung saan nyo siya ikakabit. Tinamad lang kasi ako magbili ng bracket eh. Kaya, dyan ko na lang siya nilagay. So, yan na guys, andyan na siya naka-install. And, ayan. So, nandun lang siya nakasili kapag nakakabit yung buong fairings na natin na to. Mga wire na yan. Kita nyo yan. Marami na dyang mga pansit-pansit. Diba? Grabing gulo. So, aayusin natin yan mamaya kapag na-install na natin ng maayos itong ating ilaw. At kung napapansin nyo, ayan, dalawang relay na dyan. Kasi nga, itong relay na to is para sa ating busina. Kasi naka-dual horn tayo guys. Ayan yung isang busina natin. So, dual horn tayo. Kaya mayroon tayong relay. Ito na guys. Punta na tayo sa installation.
Ito na yung wire ng ating auxiliary. Ito lang muna, dito tayo mag-focus sa dalawang wire, which is the negative and the positive. So i-coconnect muna natin siya sa relay. Yung negative, i-coconnect natin sa number 85 ng relay. Yan, ito number 85. Yan, tama. Ayan, connect na natin. And ito, naglagay tayo ng galing doon sa number 85, maglalagay tayo ng extension na wire. Yung extension na wire na yan, i-coconnect natin sa body ground ng ating motor. Tapos, itong positive, yung red na galing sa ating auxiliary, i-connect natin sa number 87 ng relay. And pangatlo, yung sa number 30 ng ating relay, ikakabit naman natin siya doon sa positive terminal ng ating battery. Tapos yung naiiwan, which is yung number 86. Ayan, yung number 86 ng ating relay. Ikakabit naman natin yan siya sa accessory wire ng ating motor, which is dadaan muna siya ng switch. So dyan tayo magkakabit ng ating switch, guys. So yun guys, nagbabalik at hindi na natin natapos. Kita nyo yan, dilim na dilim na yung panahon, pero yan, nakabukas pa, hindi man natin nalilinis yung mga wire yan, pero okay na siya guys. Ipakita ko lang sa inyo yung partial na ginawa natin ngayon. So yun nga, medyo magulo kanina yung pagkaka-explain ko, pop up na lang ako ng mga ng diagram dito sa screen para mas lalo nyong maunawaan kung paano ko yung ginawa. And so far okay naman siya. No, sa mga naka-site 115, mapapansin nyo mayroon lang dalawang wire sa ating ignition switch. So yung accessory wire ng ating ignition switch ay itong yan, yung may cover na itim. So, kita nyo naman, medyo mababa lang yung ating headlight at medyo madilim. Kaya, naglagay tayo ng additional auxiliary. So, yan na guys. Umilaw na yung ating old eye. Yan, kung nakikita nyo yan. Patayin muna natin yung headlight. So, ayan na siya. Bakit ganun? Liwanag kasi yan, liwanag. Liwanag ng pagka, ano niya. Hindi siya makapture ng maayos ng camera. Ngayon is iti-testing natin itong ating ano. So yan yung stock headlight natin. Stock headlight. Patayin natin yung stock headlight at pailawin natin yung ating auxiliary. So ayan na siya guys, ganyan sa kaliwanag kumpara sa ating stock headlight. Yan yung kanyang low. Yan yung kanyang high. Sobrang liwanag talaga guys, ang layo ng abot niya. So, dito ko na ito tatapusin itong vlog. That's all about it, guys. Keep on riding. Keep safe.